Hello everyone, this video is an introduction to quadrilaterals. Ano nga ba ang quadrilateral? Yung prefix na quad, ang ibig sabihin niyan ay 4, tapos yung lateral is taken from a Latin word which means sides. Kaya naman, putting them together, quadrilateral is any four-sided polygon. Basta four-sided yung inyong plane figure, quadrilateral na yun. Example ng quadrilateral ay ito. Okay? So, meron siyang one side, two, three, four sides. Bukod dyan, ano pa ba yung mga pwedeng quadrilateral? Ito yung anim na quadrilaterals na nakita natin. Pero syempre, bukod sa mga yan, marami pa ang pwede natin maibigay or maisip na quadrilateral. Basta four-sided siya at closed plane figure siya, quadrilateral na yan. Okay, let's continue. Focus tayo sa isang figure. Dahil ang quadrilateral ay may four sides, it also follows na meron siyang four vertices and four angles. Vertices ay plural form ng vertex, na ang ibig sabihin na ay common endpoint ng mga segments. No? Two or more segments, pwede yun. So dito, yung mga vertices natin ay itong mga to, itong apat na to. Diba? Let's say focus here, focus kayo dito. Yung vertex na to ay endpoint siya ng segment na ito at endpoint din siya ng segment na ito. Ngayon, para mas malinaw, pangalanganan natin yung mga vertices na yan. So let's say ito ay vertex L, vertex O, vertex V, and vertex E. Ngayon, tandaan natin, kapag may pangalan ng mga vertices, pwede natin pangalanganan yung buong quadrilateral. Paano ba magpangalan ng quadrilateral? You start at any point, at any vertex that you want. Let's say, start ka ng L. No? Tapos, you move to the next vertex, O yun. So, LO, tapos V, tapos E. Yun ang pangalan niya. So, ang tawag dyan ay, ang pangalan niyan ay quadrilateral LOVE. Sir, pwede po bang baliktad? LEVO. Pwede yun. Pwede rin na mag-start ng V. Say VELO. O kaya naman VOLE. As long as magkakasunod yung mga vertices na ginamit mo. Pero usually, ginagawa natin yung may pinakamagandang meaning. Now, let's say you are interested or you are asked to enumerate or give the four sides, four vertices, and four angles of this quadrilateral. Paano mo susulat yan? Alam naman natin yung four sides na yan ay itong LO, OV, VE, and LE, di ba? Paano mo susulat yon? Yung tinatawag na notation. So, yung first side natin ay itong segment na to. Kaya lagay mo dyan LO, tapos lagay mo ng bar sa taas. Kasi nga, segment siya, di ba? Segment LO. Pero dahil nagkataon na side yan, ang basa dyan ay hindi na segment lang. Ang basa dyan ay side LO na. Okay, that should be clear. Next, yung pangalawang side natin ay ito, no? Yung segment OV. Pero pag nilagay mo dyan, ang basa dyan ay side OV. Dapat may bar ka lagi sa taas, ha? Yung pangatlong side ay itong side na to. Ang tawag yan ay side VE. And another, last one, we have side EL. Sir, pwede po bang baliktad? Instead na LO, side OL ang nilagay ko. Pwede yun. Next, how about for vertices? Nabigyan na natin kanina to, di ba? Yung mga points na yan. Pero pag sinulat mo sila, hindi mo na kailangan isulat pa na vertex L, vertex O. Paano yung notation dyan? Lagay mo lang point L. Kasi nga, di ba, common end point yon, point yan, kaya point L lang lagay mo. Pero ang basa dyan, vertex L. Another, vertex O, vertex V, and vertex E. Imagine kung nilagay mo dyan, vertex L, yung word na vertex, di ba, ang dami nun. And another, for angles, we have, tignan mo lang tong mga vertices mo, pero yung symbol, napalitan mo lang. Instead na point, lagay mo lang angle. Symbol. So, angle L. Take note na, dapat naka-flat yung sa baba. Baka kasi gawin natin, nakabuka na siya ng ganyan. Less than naman yun, di ba? Magkaiba yan. So, ito dapat naka-flat yung baba niya. So, we have angle L. And then, angle O. And then, angle V. And then, angle E. Okay? Actually, kahit na wala yung figure, no, mabibigay natin yan. Kahit na tignan mo lang yung pangalan niya.
di ba? We have angle L, angle O, angle V, angle E. Vertex L, vertex O, vertex V, vertex E. Yung sa mga sides naman, basta magkasunod sila, LO, OV, VE, tapos EL. Tapos lagyan mo na ng bar sa taas. Okay? Next, two pairs of opposite sides. Lagi tinatanong to, laging lumalabas to. Ano ba yung opposite sides na sinasabi niya? Opposite, ibig sabihin dito ay magkaharap na sides. Kung meron kang side LO, ang kaharap niya ay itong side VE, di ba? Or EV. So, lagyan mo yan, first pair mo yan. Paano siya sinusulat? Meron kang side LO and side EV. Yan ang first pair ng opposite side. Another pair, we have this side and the other side. We have side LE and side OV. Tapos, okay, ganun lang siya kadali. Another, we have two pairs of opposite angles naman. Kung kanina, mga sides na magkaharap, dito naman, angles na magkaharap. Let's say we have angle L. Ang kaharap niya ay ayun. 'Di ba? Okay. So, lagyan mo dyan, angle L and angle V. Pair yan. Another pair ay yung angle O, saka, syempre, itong angle E. So, lagyan mo dyan, angle O and angle E. Next, four pairs of consecutive sides. I hope nakita niyo yan, ha? Kapag opposite sides, dalawang pares lang ang meron tayo. Kapag consecutive sides, four pairs ang meron tayo. Consecutive, ibig sabihin nito sa Tagalog ay magkasunod. Kanina magkaharap, di ba? Ngayon magkasunod. So let's say you have side LO. Anong side ang kasunod niya? No, para di ka malito, laging direction mo ay clockwise. Para di ka malito. Lagi yan. Clockwise direction. So ang kasunod ng LO ay yung OV. So lagay mo doon, side LO and side OV. Next, ano yung kasunod ni OV? Itong VE or EV. So meron kang another pair doon, side OV and side VE. And another, side VE and itong side VE, saka yung kasunod niya, side EL. Ayan, meron ka ng 1, 2, 3 pairs. Nasaan yung pang-apat? Correct. Itong side EL at yung side LO. No, iikot siya. Another, consecutive angles naman. Ganun pa rin. Basta magkasunod sila. Kung meron kang angle L, ang kasunod niya ay angle E o kaya angle O. Pero dahil para din nakakalito, clockwise direction. So, ang angle L, yung kasunod niya ay angle O. Meron ka ng first pair, angle L and angle O. Another pair is angle O and angle V. Another is angle V and angle E. And lastly, we have angle E and angle L. Okay? But then again, in the future, pag nasanay tayo, kahit natitigan mo lang yung pangalan ng quadrilateral, mabibigay mo na yung mga yan. No? Pero time will come. Huwag niyong biglain. Hinay-hinay lang. Panghuli, meron tayong one pair of diagonals. No? Wala tayong consecutive, walang opposite ng diagonals. Pares lang sila. Dalawa. Ano ba yung diagonal? Diagonal ay isang segment din connecting opposite vertices. Kung meron kang angle L or vertex L, saka yung vertex V, these are opposite vertices, di ba? I-connect mo yung dalawang yan, magkakaroon ka ng segment LV. To be specific, ang tawag dyan ay diagonal LV. Okay? Kung napansin nyo, from the quadrilateral LOVE, naging dalawang triangle sila. Nakikita mo ba yan? First triangle, tapos yung sa baba, second triangle. Alam naman natin mula sa grade 8 mathematics, ang sum ng interior angles ng isang triangle ay 180. Kung 180 to, yung sa first triangle, yung second triangle, 180 din. In short, yung sum ng interior angles ng quadrilateral ay 360 degrees. Ulitin ko lang, the sum of the interior angles of a quadrilateral is 360 degrees. Okay? Going back, ito yung diagonal LV. Meron pa bang isa? Meron pa. Itong vertex O, may opposite vertex siya na vertex E. Connecting them, magkakaroon tayo ng
another diagonal. Okay, so we have diagonals LV and OE. Ito, mabilisan lang. Lahat ng quadrilaterals, pwedeng i-classify either they are convex or concave. Anong difference nilang dalawa? Makikita mo agad kung sino ang convex, sino ang concave kapag na-imagine nyo o kaya nilagay nyo yung mga diagonals nila. Okay? Ngayon, hanapin ang naiiba in terms of their diagonals. Palagay nyo ano naiiba dyan. Correct. Ito lang ang naiiba. Dahil itong limang to, may mga diagonals sila which are intersecting inside the given quadrilaterals. Pero ito, yung diagonals nila ay intersecting outside the figure. Diba? Kapag in-extend mo itong isa, doon, mag-intersect sila bandang dito. Nasa labas sila. So, iyon, ito ay indication na ito ay isang concave quadrilateral. Now, that is the easiest way kung paano malaman kung sino ang convex, sino ang concave. Yung iba kasi ginagawa nila, tinitignan nila yung mga interior angles. Kapag merong isang interior angle na greater than 180 degrees, yun, indication din yun na yun ay isang concave quadrilateral. Tulad nito, more than 180 degrees ito. Okay? Ito, another way of classifying quadrilaterals is by their number of pairs of parallel sides. Yung mga quadrilaterals, pwede magkaroon ng dalawang pares na parallel sides o kaya naman one pair and no pair. Lahat ng quadrilaterals na may dalawang pares na parallel sides, ang tawag sa kanila ay mga parallelograms. Kapag one pair lang, trapezoid. And kapag walang pares, kite. Ngayon, disclaimer lang, hindi lahat ng quadrilaterals na walang pares na parallel side ay puro mga kite. No, bukod sa kite, marami pang iba. Pero dahil lesson natin siya, sa grade 9 mathematics, puro kite lang pag-aaralan natin. I-detail natin ng konti. Parallelograms have two pairs of parallel sides. Itong pares na to, itong dalawang sides na to, no, opposite sides, yan, parallel sila. Yung arrowheads ay mga markings yan na ginagamit natin, mga symbols to indicate na these two are parallel. No? Recall natin, pag sinabing parallel, yung dalawang lines na yun ay may same distance lang. Pare-paro lang yung distance nila. Anywhere. Diba? Pare-paro lang yung distance niyan, dalawang yan. Okay, another pair ay ito. No, itong dalawang opposite sides na to ay mga parallel din, no? Take note na dalawang arrowheads na ginamit natin and they are also in the same direction. Next, sa trapezoid, one pair lang ang parallel sides. And obviously, itong dalawang yon, no? Itong dalawa, itong side na to, sa itong side na to, are not parallel. Kaya one pair lang ang meron tayo. Di ba pag in-extend mo tong side na to, saka itong side na to, magmi-meet sila. Kaya hindi parallel yung mga yan. And also yung kite, syempre, never mangyayari na magkakaroon ng parallel sides yan. Parallelograms can be classified further into two categories. Pwede siyang maging ganito o kaya ganito. Sa unang figure, lahat ng angles dyan ay congruent. Kung sinabing congruent, they are equal in measure. Recall natin na ang sum ng interior angles ng quadrilateral ay 360 degrees. So 360 degrees divided by 4, maghahati-hati yung apat na yan, that is 90 degrees. So lahat ng yan ay tignan 90 degrees. Mga right angles. So symbol natin ay yung parang square, no, yung sa loob na yan. And yung pangalawang figure naman, hindi angles yung mga congruent niya. Instead, yung mga sides. So it has 4 congruent sides. Yan naman yung marking na ginagamit natin. Okay? Ngayon, dahil yung dalawang yan ay galing sa parallelograms, it follows na yung mga opposite sides nila ay parallel. No? So parallelogram pa rin yan. Ngayon, ang tawag dyan, syempre, dahil mga right angles yung mga angles niya ay, yan ay rectangle. Itong pangalawa naman ay, ang tawag dyan kapag parallelogram siya na congruent yung mga sides niya, ang tawag dyan ay rhombus. Ngayon, itong dalawang to, pwede sila mag-fusion, no? Nagpe-fusion yung dalawang yan. Ang fusion nila ay, syempre, pinagsamang mga characteristic nilang dalawa, di ba? So, meron siyang 4 right angles and 4 congruent sides. No? Ang tawag dyan ay obvious na obvious square. So tandaan natin to, itong tinatawag nating family of quadrilaterals.
Sa next lesson natin or next video tutorial, hihimayin natin isa-isa. Mag-umpisa tayo sa mga parallelograms, mga properties or conditions nila. Okay? So see you sa next video. Thank you.